sound check. 1, 2, 1, 2, 1, 2, sound check. Sound check. Yes. 1 meter. So, rinig diba? 1 meter. 1 meters. Ito. Kasi ang capacity ng mikropono is almost 100 meters. So, subukan natin ang 100 meters nang medyo umuulan dito na side. Kaya ganun. So, lalakad ako. Hello, sound check. So, rinig mo ba? Ito nasa almost 10 meters ang tayo. 10 meters. So, ikot pa tayo. Ikot pa tayo para tingnan kung hanggang saan abot ang kanyang receiver. Umuulan ngayon dito. Ito is nasa 50 meters ang layo. So it makes almost 100 meters na. So 100 meters siya with ito. Sound check. 100 meters ang layo. 100 meters. Ay, kung pupunta ka doon, nandito sa kaliwa, isa, dalawa, tatlo, 4, 5, 6, ito, solution sa 14 pinta na kabilaan. Tapos dalawang elevator. Ang capacity niya is simple lang alam, pero maliit lang. Tapos may conveyor sa kabila. May 4 na hagdan pababa. So pababa na ako ngayon, no, sa 50 meters na ako. So ang building na to is gawa siya sa I-beam. I-beam, tapos jack belt siya na hollow block. Matibay. Ngayon ini-install namin ng ano para sa Fire Pro. So ito is nasa 10 meters ako pabalik sa aking cellphone. Ganyan. So ite-test natin ang buya, no. So ganun. Almost kung ano sa 100 meters, so open air.